going to mukbang grapes and pineapple. Yes, so yung una namin kakainin guys ay itong grapes. So, Raisa, hit muna tayo ng grapes. Then next, yung pineapple. Okay. Okay, so ang gusto mo unahin kainin? Yung green o yung purple? Purple. So ako, green ako. I want the purple. Okay. Okay, you got it. Sarap niya. Mm. Mm. Try ko rin kainin. Itong grapes. Yummy. Tumutunog. Mas gusto ko yung Purple? purple, yeah. Mm. Gusto ko yung purple. So, kain naman ako ng green. What are you eating? We're eating mukbang. Anong gusto mo? Oh, Yung purple o yung green? purple. Okay, so ito the purple and ito. Ayan. So, ngayon, ito naman yung mamukbang namin. Pineapples. Binalatan ko na ito siya kanina. So, ito na. Ready na ako. Ikaw, Raisa, ready ka na ba kumain ng pineapple? Ako, ready na ako. So, lagay ko yung pineapple, guys. Ayan. Hiniwa ko siya. Binalatan ko siya kanina. Hiniwa pa. Binalatan ko siya kanina din. Nilagay ko sa para lumamig. Konti. So, ayan. Nanggal ko na yung mga mata-mata niya. So, wala na siyang mata. So, let's go. Wait na tayo. Magkakain na tayo. Try natin kung matamis ba yung pinya nila. Walang asim-asim ang tamis. Right? I think you need to hold. Tissue? Just hold it. Hawakan. Matamis? Yes. Matamis yung pineapple. Sarap ng pineapple. Sarap. Tamis niya.
Ang tamis. Mm. Mm. Tamis ng pineapple. Gusto ng pineapple. Mm. Sarap. Sa kinain natin tatlo, Raisa, ano mas gusto mo? Pineapple. You like pineapple? Sabi na ni Raisa, mas gusto niya yung pineapple. Ako din, mas gusto ko yung pineapple kaysa grapes. Mm. Ang sarap. Nakadalawang slice na ako. Si Raisa, isa pa lang siya. Mm. Ang sarap. Kuha pa ako isa. Kain ka pa? One more? Yes. Okay. I gave you this one. Yan. Kain pa. Sarap. Mm. Sayaw pa. Sige, dance. Sarap, di ba? Mm. Parang maubos namin yung pineapple. Pero yung grapes, hindi masyado nagustuhan. Mm. Mas gusto namin yung pineapple. O yung grapes namin. Ayan. Kunti lang yung bawas ng grapes. hindi na binalikan yung grapes. Ayaw na. Pineapple na lang kami. Mas maganda pa ito sa ano yata ito, gamot ito sa I don't know. Diabetes pa. Hindi ko alam. Sabi daw, dapat kumain ng pinya para magka-diabetes. Hindi ko alam, nabasa ko lang yun. Ayun po. Oh. Nakailang slice na ako. Nakadami na ako ah. Now you're eating 4. Ah, haha. Obvious ito mamaya yung pineapple. Anak, mayroong botol. Mine don't. Mayroong botong pineapple. Mine don't have it. Mayroon kayo botong pineapple. Ang dami nga niyang buto. Ayan oh. Ang dami yung buto. Pwede kaya yan itanim, guys? Pwede kaya yan itanim yung buto? Kasi ako ba naman mga buto, pinagtatanggal ako tapos inano ko. Hindi ko dun sa mainit tapos itanim ko yun. Pero yung ano niya, ano ba yun? Tangkal ba yun ng pinya? Pinotol ko tapos nilagay ko sa tubig tapos pwede daw i-grow. So i-grow ko yun. Tapos ito naman ginawa ko sa buto, pinangtanggal ko tapos inipon ko tapos baka pwede rin itanim. Try ko nga. Hindi ko alam. Wala ka alam tungkol sa sa pineapple. Kung anak, mag-ano ka na. Silabay na kasi anong time na. No.
Magsibabay ka nga doon kasi ano na. Bye-bye! So, bye-bye, guys! I hope you enjoy our video. Don't forget to subscribe and hit that like button and